Uriming aba luyu ing katutuan. Tungkol karimete na ban e kayunungkod. Antimoding tao alang kapanayan. Maniwala tamo king mete Jesus at sinuplik mebi. Inya maniwala tamo king pasumlian na lanamang me. Ing Diyos ting sablang mete. Amanalik kang Jesus. Ban iabe na lakiya. 1 Thessalonica chapter 4 verses 13 to 14. Tayo po ay manalangin, mga kapatid. Aming Diyos at Ama, sa umagang ito, kami po ay lumalapit sa iyo sa pangalan ni Jesus na aming Diyos at tagapagligtas. Pinupuri ka namin sa bagong buhay at pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang makasamba kami sa iyo sa Espiritu at sa katotohanan. Panginoon, kinikilala namin na ikaw ang aming proteksyon at tagapagligtas, lalong-lalo na po sa panahong ito ng pandemya. Salamat at laging nasa amin ang iyong atensyon. Salamat at laging bukas ang kalangitan upang dinggin ang aming mga papuri, panalangin, pagsamo at mga pasasalamat. Panginoon, kinikilala din namin ngayon ang aming mga kasalanan at limitasyon. Patawarin mo po kami. At ngayon, sa aming sama-samang pagsamba, amin pong binubuksan ang aming mga puso at isipan upang tanggapin ang iyong mga salita para magsilbing kalakasan ng aming pananampalataya. Pagpalain mo po ang iyong salita na aming marinig, maging ang iyong lingkod na magbabahagi ng iyong mga salita at maging ang bawat may bahagi sa pagsambang ito. Pinagpapasalamat po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Amen. Ipamagbalik na ning Ginoo. Kapatid, uriming abaluyo ing katutuan tungkol karing may nga matena, ban e kayulungkot, antimoding taong alang kapanayan. Maniwala tamo king mene Jesus at sinumling niya. Inya maniwala tamo king pasuklian na lang ang mene Diyos, isang kalapete ang mananit kang Jesus, paniyame na lang iya. Iti ang turunin Ginoo, asasabihan ni Kekayo. Datang niyang pasibayon Ginoo at itamong mabiyepa, kingaldo a datang niya, etalay kitan ding mga matena. Dutas niyang ipagpanuha ang Ginoo, kaya'y nanan ni Kulay na mungkudos,
pinagsiwala ng inyong kapatid at yung pinagpapit ng Diyos. Umaalam ko sa iyan ng ating may kapatid at ating kapanalitan ng Kristo. Kaibat na dito ay tamang magdemon, yung iyan na katangong higbiga, at iyami pa rin ng masupyan ang iyan. Basta lubungan tayo ay tinukingan. At ganito ang kayami tayo hihihong kapilan pa man. Ang mabuting balita ayon kay Juan, Kabanata 14, mula sa una hanggang ika-anim na talata at ang 27. Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sana sa inyo at paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroroon na ako at naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, babalik ako at isasama ko kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano po namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito katulad ng ibinibigay ng sanlibutan. Huwag kayong mabalisa, huwag kayong matakot. Tunghayan natin ang unang sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonica, Kabanata 4, mula sa 13 hanggang sa 18 talata. Mga kapatid, ibig naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na, nang hindi kayo magdadalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa. Naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay. Kaya naman, naniniwala tayong bubuhayin din ng Diyos ang lahat ng namatay na nananalig kay Jesus upang isama sa Kanya. Ito ang aral ng Panginoon na sinasabi namin sa inyo. Paparito ang Panginoon, tayong mga buhay ay hindi mauuna sa mga namatay na. Sa araw na iyon, kasabay ng malakas na utos ng tinig ng Arkanghel at ng tunog ng trumpeta ng Diyos, bababa ang Panginoon mula sa langit. Bubuhayin muna ang mga namatay na nananalig kay Kristo. Pagkatapos, tayong mga buhay pa ay titipunin niya sa ulap at isasama sa mga binuhay upang salubungin sa papawirin ang Panginoon. Sa gayoy, makakapiling niya tayo magpakailanman. Kaya nga, mag-aliwan kayo sa pamamagitan ng mga aral na ito. Ito ang mga salita ng Diyos, purihin natin siya at pasalamatan. Yeah.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nagkakaisa bilang isang cluster upang ating ipagdiwang ang Grand Memorial Service para sa lahat ng ating iglesia dito sa Metro East Cluster. Ako po ay naatasan na magbigay ng mabuting balita para sa ating celebration this morning. At ang pamagat ng aking gustong ibahagi sa inyo ay ang pagdadalamhati. Subalit isang pagdadalamhating mayroong pag-asa. Sa English, grieve, but grieve with hope. Ito'y nababatay sa mga salita ng Diyos, ng ating Panginoong Yesus at ni Pablo na binasa kanina ng ating Bible reader. Okay. Alam nyo, ang panahon natin ay panahon ng pagdadalamhati sapagkat alam naman natin ang ating karanasan sa pandemyang ito. Marami ang nagkakasakit dulot ng coronavirus 19 o tinatawag nating COVID-19. At hindi lamang nagkakasakit kundi pa naman mga kapatid, sila ay binabawian ng buhay.
kaya't hindi maiwasan ang magdalamhati. At ang pagdadalamhati ay isang katotohanan na kinakaharap ng bawat isa sa atin. Sa ating pagdadalamhati ay masasaksihan natin ang dalawang mukha ng pagdadalamhati. Ito ay ang kalungkutan at ang pangalawa ay kagalakan. Marami sa mga nauulila o dinadatnan ng ang kanilang mahal sa buhay ay nauna na sa kanila ang nakakaramdam ng masidhing kalungkutan. Sino ba naman ang hindi? Sapagkat ang ikaw ay mahiwalay ng lubusan sa isang minamahal ay magdadala sa atin ng masidhing kalungkutan. Subalit, sa kabilang banda, ang mga mananampalataya na tinatawag na Kristiyano, bagamat dinadalaw sila ng kalungkutan sa pagsapit ng kamatayan ng kanilang mga mahal sa buhay, ay nakadarama ng kagalakan, sapagkat ang kagalakan ito ay nanggagaling sa kanilang pananampalataya sa Diyos na lumikha ng buhay. Ang isang pamilya na nakakaramdam ng sobrang kalungkutan ay isang distraught family overcome with grief. Talagang sila ay dinatnan ng masidhing kalungkutan, kaya't ito ang kanilang nadarama sa mahaba-habang panahon. Sa kabilang banda, ang pamilya naman na ang funeral ng kanilang mahal sa buhay ay gusto nilang maging celebration of life, kaya't sila ay mayroong kagalakan. Ang unang pamilya ay nakatuon sa kalungkutan, kaya't ito ay lumalabas sa kanilang mukha, sa kanilang kilos, sa kanilang mga gawa. Subalit ang pangalawa ay nakatuon naman sa kagalakan na dulot ng kamatayan. Ito po ang mensahe natin sa umagang ito, mga kapatid. Ang sabi ni Pablo, "Mga kapatid, nais naming malaman ninyo ang katotohanan tungkol sa mga namatay na upang hindi kayo magdalamhati tulad ng mga taong walang pag-asa." Ito ang masusumpungan natin sa talatang 13 ng unang sulat sa mga Tesalonika, kabanatang 4. My dear brothers, you should not be misinformed about death. Ito'y totoo, kaya't kailangan nating magdalamhati. Ang unang punto na gusto kong ibahagi sa inyo, mga kapatid, bilang pagdiriwang sa pag-aalala sa ating mga mahal sa buhay na yumauna. Maaring ito'y matagal ng panahon, mga dekada na. Subalit nandyan pa rin ang damdamin ng pagdadalamhati at pag-aalala. At maaring ito'y kailan lang. Ang iba, naranasan nila ito ilang buwan pa ang nakakaraan o kaya linggo o ilang araw pa. Ang unang punto ay ang pagdadalamhati at ang kalungkutan ay totoo. Grief and sorrow are real. Hindi sinabi ni Pablo na huwag kayong magdalamhati. Kundi pa naman ang sinabi niya, magdalamhati kayo na hindi katulad ng mga taong walang pag-asa. Do not grieve like those who have no hope. Yun ang kanyang sinabi. Hindi niya sinabing huwag magdalamhati sapagkat hindi natin mapipigilan ang hindi magdalamhati kapag dinalaw tayo ng ganitong kalungkutan. In other words, pwede tayong magdalamhati. Kailangan lang nandyan ang pag-asa. Kaya hindi natin pwedeng paghiwalayin ang pagdadalamhati at ang pag-asa, kalungkutan at kagalakan. Kailangan ng ating pagdadalamhati ay hindi yung walang pag-asa, kundi pagdadalamhating may pag-asa. Kalungkutang hindi nagbibigay sa atin ng kawalang pag-asa. So ito yung unang punto
ng ating pagbubulay-bulay sa umagang ito, mga kapatid. Ang kamatayan ay kalaban. Isang kalaban ng taong nilikha sa sanglibutan ito. Sapagkat kinukuha niya ang mga mahal natin sa buhay. No? Kinukuha niya at tayo na hiwalay sa kanila at sila sa atin. At hindi na pwedeng palitan ang mga mahal natin sa buhay. Although meron tayong kasabihan, we have to move on. Pero as we say those praises, ang katotohanan ay hindi na tayo parehas ng dati. May kulang na. Ang ating mga buhay ay meron ng bagong anyo, bagong hugis over a period of time. Pero sa tinagal-tagal ng panahon, hindi natin maiwasang we all miss them. Nami-miss natin sila. Sino pong hindi nakakamiss sa mahal nila sa buhay? Lalong-lalo na yung mga mahal sa buhay na nakasama nila sa buhay sa mundong ito. Sometimes we miss those old folks we have, pero dahil sa hindi natin sila nakasama sa ating buhay, hindi malinaw at maliwanag ang ating damdamin para sa kanila. Subalit yung mga mahal sa buhay, alimbawa lolo at lola, tatay at nanay, o kaya mga kapatid at anak, we miss them all because we lived with them in this life. Sa harap ng gawain ng kalabang ito, ang ating pagdadalamhati ay matatawag nating hindi makasarili, kundi isang normal na damdamin. Sapagkat tayo ay nagdadalamhati sapagkat mahal natin sila. We grieve because we love. Kung wala tayong pagmamahal sa kanila, hindi natin mararamdaman ang pagdadalamhati sapagkat wala tayong koneksyon sa kanila. Emotionally, we are not connected. But we grieve because we love those people who are no longer with us. Ang ating mga puso ay nakakadama ng kirot, sakit sa tuwing sila'y maaalala natin at tayo'y nagdadalamhati. Kung mayroon kang damdamin na kakaiba dito, aba ito hindi natural, mga kapatid, sapagkat ang tao ay nakadarama ng kirot, habdi, kalungkutan kapag mayroong mahal sa buhay na ngayon na hindi nakasama. Si Henry Scott Holland ay mayroong sinulat na funeral reading sa Amerika. Binabasa ito sa tuwing mayroong inililibing. Ang sabi ni Henry Scott Holland, "Death is nothing at all." Ang kamatayan ay walang kwenta yan. Isang maliit na bagay yan. No? Maliit na bagay. Sa Pilipino, alam natin ito. Maliit na bagay. Ibig sabihin, walang halaga. Maring si Holland ay pinaliliit niya ang malaking katotohanan tungkol sa kamatayan. Holland might be trivializing the grief experience. But the problem is that death is at nothing. It's a real and present enemy. Ang problema, mga kapatid, sa sinabi ni Holland, ang kamatayan ay hindi isang bagay na walang halaga, kundi ito ay katotohanan at siya ang kasalukuyang kalaban ng sinumang nabubuhay. So let us be real about grief. Maging makatotohanan tayo tungkol sa ating pagdadalamhati. Angkinin natin ito sapagkat hindi tayo matatahimik saan man at hindi tayo magiging tapat sa ating sarili kung hindi natin tanggapin ang katotohanan ito. At ang katotohanan ito ay ang kamatayan, dinadala tayo sa pagdadalamhati. Ang pangalawang punto na gusto kong iwanan sa inyo tungkol sa ating pagdiriwang ay losing the battle, winning the war. Tayo'y natatalo sa isang maliit na away o kaya maliit na giyera, pero tayo'y nananalo sa malawakang giyera. Ang sabi ni Pablo, dahil naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay,
Naniniwala din tayong bubuhayin ng Diyos ang lahat ng namatay na sumasampalataya kay Jesus upang isama sa Kanya. Uulitin ko, mga kapatid, ang pagbasa. Dahil naniniwala tayong si Jesus ay namatay at muling nabuhay, naniniwala din tayong bubuhay ng Diyos ang lahat ng namatay na sumasampalataya kay Jesus upang isama niya. Talatang 14. Bumalik tayo sa lengguwahe ng kamatayan. Let's go back to the language of death, being about losing the battle. Ito ang lengguwahe ng kamatayan. Ang tayo ay matalo sa isang labanan. Sinasabi natin na ang isang tao ay natalo sa labanan ito sa pamamagitan ng kamatayan. Kapag ka ikaw ay namatay, sabi ng marami, tayo ay natalo sa kamatayan. Subalit, ang sinasabi naman ng ating pananampalataya, ng ating ng Biblia, ay tayo naman ay nagtagumpay sa malawakang pakikipagdigma pagkatapos ng ating kamatayan. Kaya nga, si Pablo sa 1 Korinto, kabanatang 15, talatang 55, ang sabi niya, "Nasaan o kamatayan ang iyong tagumpay? Nasaan kamatayan ang iyong kamandag?" Nang ibig lamang sabihin, wala na ngayong pagtatagumpay ang kamatayan sa atin. Wala na ang kamandag ng kamatayan. Sapagkat unang namatay ang ating tagapagligtas sa ibabaw ng krus, at dahil doon, natalo na ang kamatayan. At dahil natalo na ang kamatayan, hindi na siya magtatagumpay sa atin at wala na ang kamandag niya. Kaya tayo ay uuwing victorious o nanalo sa labanan ito. Naniniwala tayo na namatay si Jesus, subalit siya ay muling nabuhay. Ang pinakasusing kaisipan dito ay yaong si Jesus ay hindi lamang basta namatay. He just didn't die. He rose from the dead. Siya ay muling bumangon, nabuhay mula sa mga patay, at ang ating isinisigaw, Jesus is risen. Si Jesus ay muling nabuhay. Ang kanyang resurrection o muling pagkabuhay ay nagbabadya ng ating pananagumpay sa labanan ng ating buhay, hindi lamang dito sa sanlibutan, kundi maging sa buhay na walang hanggan. Laban sa ating pagkatalo sa labanan dito sa lupa na bunga ng kamatayan. Resurrection is the winning of the war as against the losing of the battle in death. Pangatlo, we grieve with hope. Tayo ay nagdadalamhati ng may pag-asa. Bilang mga Kristiyano, hindi natin maaaring iwala ang pag-asa. Sapagkat sa ating pagdadalamhati, nandoon ang pag-asa. Ang sabi ni Pablo, "Grieve with hope." Magdalamhati kayo ng may pag-asa. Di katulad ng mga taong nagdadalamhati na walang pag-asa. They will become losers, those who grieve without hope. But those who grieve with hope are the winners in this war against death. Ito ang sinasabi ng pananampalatayang Kristyanismo tungkol sa kamatayan, na hindi tayo napipigilan ng kamatayan forever. Hindi tayo tinatalo ng kamatayan over our dead body, kundi pa naman sa pagyaon ng mahal sa buhay, tayo ay nagdadalamhati ng may pag-asa. Ito ay ang pagtitiwala ng ating buhay kay Jesus, sa mga kamay ni Jesus, at tayo ay nangangako at itinatalaga natin ang buhay natin na siya ay susundan, and then we share this hope with Him.
Ang pagdadalamhati ng may pag-asa ay isang special gift. Gusto ni Jesus na ibahagi ito sa lahat. Gusto ni Pablo na ito'y ipangaral sa lahat. Subalit, ang special gift na ito ay kinakailangang tanggapin ng sino mang gustong magkaroon nito. Without receiving it, then you don't have it. Sa mga tagasunod o alagad ni Jesus, ang kamatayan ay isang pansamantalang paghihiwalay lamang. Habang nandito ang paghihiwalay, nandyan ang kalungkutan, ang anguish, ang kirot, ang hapdi. Pero isang araw, ito'y matatapos din. Nalagay ko ganito ang ating panalangin na maging ang ating pakikipaglaban sa COVID-19 pandemic ay matatapos din. One day, it will end and there will be a joyful reunion. Ito yung pagdadalamhati na may pag-asa at pagtanggap sa regalong ito ng ating Panginoong Yesus sa lahat na inilalagak nila ang kanilang pananampalataya sa Kanya. Ang sabi ni Yesus, huwag na kayong mabalisa. Sinabi niya ito sa mga alagad niya, sinasabi niya sa atin ngayon, at gusto kong sabihin din sa inyo at para sa ating lahat, huwag na tayong mabalisa. Sumampalataya tayo sa Diyos at sumampalataya din sa Kanya. Ang sabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. Ito ang mabuting balita ayon kay Juan, Kamanata 14, mga talatang 1 hanggang 3. Bilang pagtatapos, gusto kong ibahagi sa inyo ang isang ilustrasyon na aking nabasa. Mayroong isang ama na nagtatrabaho sa isang bangko dito sa Pilipinas. Subalit, kailangan niyang ma-assign sa Australia sa mahaba-habang panahon. He was contracted to stay in Australia for a minimum of 10 years. Ayaw ng pamilya, ayaw ng asawa, ayaw ng mga anak. Subalit, kinakailangan niyang pumunta sa Australia. Ito ay tawag ng kanyang trabaho. Kaya nga, nangyari na nakapunta siya sa Australia. Nakaramdam ng kalungkutan ang asawa, ang anak, habang siya ay wala. Hindi nila alam, habang siya ay nasa Australia, ay naghahanap buhay siya at iniahanda niya ang isang magandang tirahan para sa kanyang pamilya. Kaya after 10 years, siya ay muling bumalik sa Pilipinas at isinama ang kanyang buong pamilya doon sa Australia upang doon na sila manirahan. And they live happily ever after. Hindi po kasama yon. Hindi kasama yon, pero yun ang palagi nating sinasabi. And they live happily ever after sapagkat nagkaroon ng family reunion. A family that was alienated by physical absence nang sila magkasama, nagkaroon ng reunited family. Kaya itong nabasa ko sa Book of Wisdom, wala sa ating Bibliang Protestante ito, ito ay nasa Apocrypha. Ang sabi ng Wisdom 3:1-3, "The souls of the righteous are in the hand of God, and no torment will ever touch them. In the eyes of the foolish, they seem to have died, and their departure was thought to be a disaster. But they are at peace." Ang mga kaluluwa ng mga matuwid ay nasa kamay ng Panginoon at wala nang sakit, kaguluhan ang maaring humipo sa kanila. Sa mata ng mga mangmang ay parang namatay lamang sila. Subalit, sila ay mayroong kapayapaan. It was really not a disastrous departure.
Nandito tayo upang alalahanin natin ang mga mahal natin sa buhay na namatay na o nauna na sa atin. Upang sila'y itaas sa Diyos, itaas natin sa Diyos ang katotohanan, Lord, we miss them. Panginoon, namimiss namin sila. Upang sila'y alalahanin na tanggapin natin ang kasiguruhan that nothing is lost in God's care. Walang anuman ang nawawala sa kamay ng Panginoon. At to try to trust in Him for their safekeeping. Tayo man ngayon na nabubuhay pa, sila'y gayahin natin na tayo'y magtiwala sa Diyos para sa ating safekeeping. Si Marcus Tullius Cicero ay mayroong quotation na ganito, "The life of the dead is placed in the memory of the living." Ang buhay ng mga namatay na ay nasa pag-alaala ng mga nabubuhay pa. Kung gusto niyong mabuhay ang mga patay na may namahal natin, ilagay natin sila sa ating kaisipan at sila ay mabubuhay habang tayo nabubuhay. Finally, ito'y madalas kong i-quote. Hindi ko alam kung sinong nagsabi nito. I'm searching for this, pero hindi ko makita. So, anonymous na lamang ang sasabihin ko. Ang sabi, "They who honor the dead will be remembered by the living." Sila na nagbibigay parangal sa mga namatay na ay aalalahanin sila ng mga nabubuhay. Tayo ngayon ay nagbibigay ng parangal sa ating mga mahal sa buhay. At tayo nakakasiguro, pag tayo naman ang mamamatay, ang mga nabubuhay na sumusunod sa atin, mahal sa buhay, pamilya, kaibigan, ka-church, ka-faith, sila ngayon ang makakaalala sa atin. Ang sabi ng sumulat ng aklat ng Hebreo, kabanatang 12, unang bahagi ng unang talata at unang bahagi ng ikalawang talata, ang sabi niya, "Kaya nga, dahil napapaligiran tayo ng napakaraming saksi, a cloud of witnesses," ito yung mga nauna na sa atin. Sila ngayon ay nakapaligid sa atin, nagmamasid. At ang sabi ng ikalawang bahagi, "Kung gayon, ituon natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmumulan at kabuuan ng ating pananampalataya. Let us fix our eyes to Jesus, the author and finisher of our faith." Ito ang ating magagawa sa ating buhay sa ngayon habang inaalala natin ang mga namayapa na. At si Juan, muli tayong binibigyan ng kasiguruhan. Magandang balita ayon kay Juan, kabanatang 14, talatang 27. Ang sabi niya, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo, hindi ito katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Huwag na kayong mabalisa. Huwag na kayong matakot." Mga kapatid, let us celebrate this grand memorial with hope. Let us grieve with hope. And let us have peace, knowing that they are in the hands of God. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong pinakamahiinam na ani. Siya ay iyo ring handugan. Sa gayon, pangalik mo ay lagi nangaapaw. Sisitlan ng inumin ay hindi na nga matuluyuan. Mga kapatid, makikita niyo po sa inyong mga screens ang GCash account number kung saan maaari niyo padala ang inyong mga offering at patuloy na magamit ang mga offerings, mga handog na iyan para sa gawain at ministeryo ng Panginoon sa Metro East Pastor. Ano pong gawin ng ating maghahandog? Bring us everything.
hearts of praise unto the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise unto the house of the Lord. As we offer unto you the sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you the sacrifice. Tayo po ay manalangin. Aming dakilang Diyos, nagpapasalamat kami sa biyaya na patuloy ng pinagkakaloob sa inyong mga anak. Magpalain niyo, Panginoon, ang kanilang mga handog, kanilang mga kaloob, nang sa gayon ang mga ito'y patuloy na magamit sa ikakaluwalhati ng iyong pangalan sa iba't ibang gawain at ministeryo ng aming cluster sa Methodist. Maraming salamat po at ipuhos niyo ang masaganang pagpapalag sa inyong mga anak na patuloy nagkakalog ng mga ito nang may kagalakan sa kanilang mga puso. At patuloy niyong ipakita ang iyong kabutihan at kanapatan sa kanilang mga buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ngayong araw na ito, isang natatanging pag-alaala ang ating ginagawa para sa mga mahal natin sa buhay na nauna na sa atin. Inaalala natin sila para parangalan sapagkat ibinuwis nila ang kanilang buhay para sa pananampalataya kay Kristo. Inaalala natin sila sa kanilang paninindigan dahil sa pagmamahal nila sa Diyos. Kinikilala din natin ang naging bahagi nila sa ating buhay noong sila ay nabubuhay pa dito sa lupa. Subalit ang lahat ay may hangganan. At ang sabi ng salita ng Diyos sa kanila, at narinig ko ang isang tinig mula sa langit na nagsasabi, isulat mo ito. Mula ngayon, mapapalad ang naglilingkod sa Panginoon hanggang kamatayan. Tunay nga sabi ng Espiritu, magpapahinga na sila sa kanilang pagpapagal sapagkat susundan sila ng kanilang mga gawa. Tayo po'y manalangin, Diyos na dakila, Diyos na mga patay at buhay. Ang ginagawa naming pag-alaala ngayon sa mga mahal namin sa buhay ay isang pasasalamat sa iyo. Nagpapasalamat kami sapagkat sila ay ipinahiram mo sa amin. Gaano man kahaba ang inilagi nila rito sa lupa, nagamit ang kanilang buhay upang makakilala kami sa iyo at madama namin sa pamamagitan nila ang iyong pagmamahal at kalinga. Tunay nga na ang buhay ay nagmumula sa iyo at babalik din sa iyo. Alam mo, Panginoon, na naaalala pa rin namin sila, subalit higit mong alam sa amin ang makabubuti sa amin lahat. Salamat sa kanilang buhay. Salamat sa kanilang pagpapagal sa amin. Salamat sa iyo, Panginoon. Amen. Amen.
tayo po ay manalangin. O Diyos ng pagkabuhay na maguli at ng buhay, kami patuloy na nagpapasalamat sa araw na ito. Nabigkis kami ng pag-aalaala sa aming mga minamahal sa buhay na nauna na sa amin. Salamat po sa kanilang buhay. Salamat sa alaalang iniwan nila. At sa araw na ito ay aming sinasariwa at pinasasalamatan ka sapagkat hindi nawalan ng kabuluhan ang kanilang buhay. Maraming salamat po sa iyong patuloy na pagkabay sa amin upang ang pag-aalaala ay magdulot ng inspirasyon at aakay sa amin upang ang aming buhay ay sa iyong maitutuhan. Salamat din po sa napakagandang mensahe ng buhay. Opo, sa mundong ito ay hindi po namin maiwasan na kapag dumating ang lungkot, nagdadalamhati kami. Subalit salamat sa paalaalang pwede po kaming magdalamhati, subalit hindi nawawala ang aming pag-asa. Salamat o Diyos sapagkat sa gitna ng mga karanasan ng buhay na nagdudulot ng dalamhati, hindi mo kami iniiwan at hindi mo po kami pinababayaan. At salamat sa iyong lingkod na naging daluyan ng mabiyayang mensahe ng buhay sa umagang ito. Dalangin po namin na patuloy ninyong ibuhos sa kanya ang masaganang pagpapala at sa buong pamilya, maging sa ministeryong inyong ipinagkatiwala sa kanya. Maraming salamat po, Panginoon. At salamat din po sa mga anak mong sa araw na ito ay nagpapasalamat sa pagdatal ng kanilang kaarawan. Salamat po sa buhay. Salamat sa lahat ng mabuting bagay na iyong ipinagkaloob at ipagkakaloob pa sa kanila. Dalangin namin ang kalakasan ay manatili sa kanilang pisikang pangangatawan, kalakasan ng buhay spiritual, katatagan ng pag-iisip at ng saloobin upang maging matatag na haharap sa anumang suungin ng buhay. Dalangin namin ang mahalagang buhay sa mga taon na iyong ipagkakaloob po sa kanila. Maraming salamat po. Gayun din po sa mga kapatiran na nagdiriwang ng kanilang anibersaryo ng kasal. Batid namin na kayo ang bumigkis sa kanila ng iyong pag-ibig at sa kanilang pangakuan ay magsasama ng maligaya at mapayapa at ito'y nangyari dahil po sa inyong pagpapala at pagyakap sa kanila. Dalangin namin na patuloy na tumingkad at maging maalap ang pamamahalan ng magkabiyak kasama ng buong pamilya. Panginoon, salamat po sa buong Metro East Cluster ng East Pampanga District. Simula sa mga manggagawa hanggang sa mga laiko, sa mga nakibahagi sa samasamang pagsambang ito, Opo, Panginoon, naging matagumpay dahil po sa inyong pagkilos at sa kagalakang maibahagi ng inyong mga anak ang mga ipinagkatiwalang kakayanan, ang mga graces na ibinuhos mo sa kanila. Patuloy mo pong pagpalain ang buong distrito at lalong higit ang Metro East Cluster at mahayag ang iyong kalooban sa patuloy na paglilingkod at ang buhay ng iyong iglesia ay magpunyagi sa gitna ng krisis na kinakaharap ng bansang ito. Lalong higit, Panginoon, patuloy kayong maitanghal sa buhay at puso ng bawat isa at sa buhay ng iyong iglesia. Maraming salamat po sa iyo ang kapurihan at kaluwalhatian magpakailanman. Ito po ang aming panalangin at pasalamat sa tanging pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen at Amen. Mga kapatid,
ang cluster-wide na pagsamba at pag-aalaala sa ating mga mahal sa buhay na tinatawag nating Grand Memorial Service ay patapos na. Umayo po tayo, nataglay ang kagalakan, kapayapaan, pananampalataya at pag-ibig at ang mayamang mensahe ng buhay ang siya nawang gagawin sa atin sa buong linggong ito. At sa ating paghiwa-hiwalay, my dear brethren in this household of faith, the Lord bless you and keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up the light of His countenance upon you and grant you peace. And the blessing of the Father and of the Son and of the Holy Spirit be with us all, both now and forevermore. Amen at Amen.